Hi guys! Welcome back to another Tuts or tutorial with me, Abby. And if you are new to this channel and interesado ka sa mga basic tutorial, please consider subscribing by tapping or clicking the subscribe button and the bell icon as well para updated ka every time na may mga bago akong upload. 'Cause I'm not just a pretty girl. For today's video, I'm gonna show you how to use Globeone and how to register or subscribe to their latest promo. Without further ado, let's get started. First, open muna natin ang Play Store and i-search and i-install natin ang Globeone app. And syempre, para magamit natin tong application na ito is kailangan nating meron tayong internet connection or data. Tap natin ang open. And ito yung mga preview ng mga features ng Globe app na pwede nating magamit. And kailangan lang natin i-swipe pa left para makapunta tayo or hanggang makapunta na tayo sa sign up. And ayan, kailangan lang natin i-tap ang get started. And dito meron tayong option kung anong mga account ang pwede nating gamitin pang sign in. So meron Gmail, Facebook, Yahoo, and Apple account. Or pwede rin mag-create kayo ng account sa baba, sa ito. Kung wala kayo sa mga nabanggit sa taas or choices sa taas. And ang gagamitin ko sa akin is ang Yahoo mail or yung Yahoo account ko. And syempre, kailangan active yung ilalagay natin or gagamitin natin sa pag-sign in na account. Kasi dun sila magpapadala or magsisend ng code na gagamitin natin sa pag-sign in. And dito, ilalagay ko lang yung Yahoo account ko. And pag okay na, itatap ko lang yung next. And kaya kailangan ko lang i-approve or i-open yung Yahoo account ko para ma-approve or ma-on yung notification or yung code na sinend nila. So, open ko yung Yahoo. And ayan. So, nag-block yung screen ko kasi naka-on yung security keyboard ko. So, once na nagre-record, mag-block siya pag confidential yung na-view or binu-view ko. So, ipi-paste ko lang dito yung code na pinadala nila and tap ko yung sign in. And dito, itatap ko lang ulit yung sumang-ayon. So, ayan, complete your sign in. So, continue ko lang. Tap ko lang yung continue. And, ayan, welcome to Globeone. So, dito, maglalagay lang ako ng nominate 6 pin daw. Maglalagay lang ako ng 6 na number. So, ayan, nag-block ulit yung screen ko. So, means na confidential yung ini-input ko. So, ayun. Proceed to biometric. So, tap ko lang siya. Enable biometric. Proceed to add account. So, ayun. So, dito, ilalagay ko lang dito yung gagamitin kong number or yung mobile number na gamit ko. And syempre, kailangan globe. And once na okay na, tap lang natin ang next. So, wait lang natin. And ayan, magsisend ulit sila ng one-time pin. And ayan, nag-automatic na siyang mag-input. And dito, maglalagay lang tayo ng name or yung gusto nating mag-appear sa account natin na pangalan. And done.
And, ayan. So, ito, pwede nating pinutin ng dismiss or maybe later. So, pinutin natin ng go to dashboard. And, ayan. So, maybe later muna natin to. And, ayun. So, dito makikita natin yung balance pa ng number na nilagay ko. And, tingnan natin sa history. Makikita din yung previews or yung mga history ng mga niload ko. So, ayan. And, balik tayo sa home. Ayan. So, ngayon, try nating mag-subscribe sa mga latest or sa hot promo nila. So, pinili natin yung promo dito sa baba. So, ayan. Ito yung hot promo nila. 50 for 5 GB. For 3 days. Wow. So, ayan. May 10 GB pa for 120. 11 GB for 140. And dito, marami pa sa baba mga promo nila. Surf, Go, and Booster, All-in, Call and Text. Yan. So, ngayon, itatry ko namang mag-subscribe sa promo nila. Pero bago yun, kailangan ko muna magdagdag ng load. So, pindutin ko muna itong buy load. So, ayan. Nandito, pipiliin ko kung magkano yung ilo-load ko. So, ayan. Meron dalawang option. GCash and credit card. Or debit card. And also, pwede din tayong mag-loan ng load. So, ito. Pindutin natin loan ng load. So, ayan. So, yun. 50. So, may service fee siya na 10 pesos. So, yung 10, ayan. So, makikita natin yung service fee dito kung magkano. So, yung 50, magiging 60 pag umutang ka ng load. So, gamitin ko na lang yung GCash ko. So, ayan, mag-buy tayo ng load 50. Tap ko yung next. And, ayan. Select ko tong GCash. Confirm and next. So, pwede din naman kayo magpa-load kung wala kayong GCash. So, magre-reflect naman yun yung niload nyo dito sa inyong account. So, ayan. So, dito ilalagay ko lang yung GCash number ko. And next. So, dito, enter ko lang yung authentication code na sisend nila sa akin. So, ayan, 21, 49, 46. And dito, ilalagay ko lang or i-input ko lang yung MPIN ng GCash ko. And ayan, so, pindutin lang natin ang confirm and pay. And ayun, na-credit na yung aking niload na 50 pesos. Ayan, here payment of 50. So, ayan. So, ngayon punta na tayo sa subscribe to promos. Ayan. So, ayun, na-earn daw akong 1 Globe Reward points. So, skip lang natin to. And nandito na ako ngayon sa mga promos nila. And ito yung mga hot promos nila ngayon. And ngayon, itatry ko tong bagong promo nila na Go 50. 50 pesos for 5 GB. So, pipindutin ko lang yung subscribe. And, ayun, sabi, you have successfully registered. So, ayan, enjoy 5 GB all access data for all net. Wow, so, ayan. For 3 days po is yung 50 pesos is may 5 GB na for 3 days. So, di ba? And, dito ma-check natin yung data allowance sa home or sa dashboard. Ayan. So, kailangan lang natin i-refresh para mag-expect yung subscription ko. So, ayan. So, ito na nga yun. So, dito sa data allowance, mamamonitor ko kung ilan na lang yung natitira sa
sinubscribe kong promo. And ayan. So, makikita ko dito yung expiry date. And also dito sa baba makikita din yung mga kasama sa promo na sinubscribe ko, like this one, unlimited text to all network, and itong free go wifi. So may mga information din siya dito. Pwede din nating i-monitor or i-check or i-double check. Also, pwede pa tayo mag-subscribe sa iba pang mga promo. So pindutin lang natin yun. Subscribe to more promo.